Mabubuwang ako sa inyo. Go, Papa Joy. Go, Papa Joy. Come. Go. Hi guys, dito na naman kami sa Cebu. Where are you? Ang kulit kong anak. Kasakay si Justin, Han. Sakay ka din? Nahirapan ako eh. Sa ilalim mo nalalagay. Ito lang naman, titingnan din eh. Sige mo yan, bibili pa ako pagkain ko. So, I'm here now at Seymour, guys. Biskuit, dito ko yata. Yay! Bibili tayo ng ano guys, safeguard para sa akin naman. How much is 56 pesos? Sabi ng mga guys, pili kayo chocolate. Sabunhan. Ito. Ito. Ano yung maliit na to? Ito. Ito yung maliit na to. Ay, yung isa. Wala yung maliit. Yung maliit na to, ano ba? Yung medyo, 1 kilo ba yun? Kaya ka maghanap po. Asin ha? No! Susumakay dito. No! Bye! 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 Ang kulit ng anak ko. No! Don't touch. No! Sandrok.
Ito. Huwag mo ilagay, kailangan mo ilagay. Ito pa. Ito pa, oh. Ayun, oh. Ano, pakami ano. Ayun, oh. Sorb lang, sorb. Ito. 119. Ito, 119. Yan. Dalawa, isa lang. O, ito. Popcorn. Papa ba price niyan? Ayoko niyan na. Mabaho yan eh. Sarap ah. Ito. Hindi. Ito, maganda tong popcorn. Blossom. Parang mayaman sa tsaka ano. Hindi pa nga oh. Ha? Ano, may pre? Lagi kaya na lang. Sure ba yan, may pre? Saka daw ni. Downy. Downy. Ayan o. Stan! Paghugas pa ng plato. Wait. Wait natin si Papa. Ay! Wala slippers! Wala slippers! Ang paghugas ng plato. Yung sponge. Sponge. Pilang kulit ng anak ko. No. Sponge. Ilalim, lagay mo sa ilalim. Wala ka slippers din eh. Toothpaste doy. Ito toothpaste. Yung soap. Ay, lagay mo nga. Doy. Ano naman yung pinagkukuha mo? Tara. Go tayo, Papa Joy. Mabubuwang ako sa inyo. Go, Papa Joy. Go, Papa Joy. Go, Papa Joy. Come. Go. Mga bata. Han, tinan mo. No. Oh, lalo ka ma-hyper. Toothpaste. Oh, wait lang. Here tayo kay Papa Joy. Papa Joy. Kuha tayo toothpaste. Ayoko ng Colgate ha. Ayoko yan. Oh. Ayoko yun ha. Go, bumili ka na. Ito. Colgate tayo na. Ayaw yung Colgate eh. Ayan, okay na yan. Huwag lang yun. Tristan, maganda. Allergic kasi ako dun eh.
Boom, boom, boom. Boom, boom. Ito. So, uwi na kami at tapos na. Kulit yung aking anak. Bye, bye, bye. Ano, nampili? Sobrang init, guys. Init. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.